Fish on guys. Second catch. Hindi ko na. Ito. Maluging nga. Uy! Puchala! Guys, oh. Look. Another on. Ako na magtayo. Another one guys. Uy, pucha, mukhang good size to. Yeah boy. Oh good. Come here, Ray. Alright. Quarter snapper. Hey. Hey. Kasaway-saway guys. Grabe. Yellow tail. Uy. Tail eh. Sana good size. Yung snapper, good size. Nag-give lang ko kaya? Lang. No. Ah. Yan. Let's go. Let's go. Pato ko lang to, so kunin natin yan. Sabay-sabay ah. Maganda spot natin ah. Ganda. Yes. So, yan. So, we are here in Waitawa and this is my online sa Biggie. And we already caught agoy. Snapper. Snapper. We need to check your snapper, please. Uy, save. On, baby. Uy. Dalawang ano, isa. Isang kaway at isang ano lang. Snapper. Yun. Call your daddy. Come on. Measuring natin to. Sige, Okay, undersize. You talk. Uy, mukhang good size. Putik, ito yung sa handline ko, no? Good size, guys. 30. Ano yun natin to? Padugoy na natin. Hindi naman tatawag. Fish on, guys. Snapper. Snapper to, guys. This is a snapper. Yeah. Two snapper, boy. Baby snappers. Alam ko na. Nice. Nakakagad. Jogging. Ito yung place na maganda-ganda. Paano hindi may hirapan? Ito. Yun. Uy!
Uy, ba't bumabalik? Drag pa. Diyan. Okay. Hindi pa ako nakapag ano ng pain. Eh, hiwa pa lang. Kumagat na agad. Mukhang maganda-ganda yung ano natin ha. Kaya dapat sabi ko kay Dodo eh, temprehan kita, tumakbo ka na lang. Okay, kahit si Lonely Lewis, patakboyin mo. Undersize mo. Undersize mo. Ito natin. Ito. Undersize guys. 29. Undersize mo, good size. Undersize. Good size. 30. Size 30 guys. 30, release. Okay, release natin yan. Release. Asan pa isa? Isa pa tayo nahuli. Masama 30. Undersize again guys. Undersize. Walang undersize na yun. Isa lang malaki na. Ito lang. Ano to? Iwan ako. Kamay. Uy! Another one guys. Yeah, another good size snapper. Ito mo siya. Oy, Shay! Uy! May nanalo na, dalawa! May nanalo na! Not bad for today guys. On the hand line. One light sa bigil. Alright. 32. 32 guys. Ay, wala pa atang pain yun. Ha? Wala pa atang pain. Uy, mayroon pala to. Kaway guys. Ayan. Set up. Ikaw, sakit. Diyan siya. Let's go. Gating ng pain. Sir, kung pala kaya tingin na natin pain. Maganda yung ano ha. Maganda yung pwesto natin. Magana tayo. Magbubudbud tayo guys. Yung mga malalambot. Sekretong malupit. Wala pa to. Guys, another snapper. Undersize. Sure ball na snapper. Ito yung ano, hatak eh. Atak pa lang guys.
Baby snaps. Fish on, boy. Kaway. Uy, sakto. Straight login. Pwede. Uy, baby shark, tatararat. Baby shark, tatararat. Baby shark. Napalukot lang eh. Ay, Kinain niya, kinain niya. uy, nakatakas. Uy, nakatakas ang shark. Snake! Andyan ko yun, ano? Ano? Ito pala. Ito. Tani natin. Fish on. Uy, nakawala. Shark, shark. Shark guys, oh. Baby shark, Baby tatararat. sharks. Ay, magdala kang kingfish, hindi ikaw ah. Throw kang malayo. Ayun na. Alright. Snapper. Baby snapper. Hey. Snaps. Okay. Dalaw tayo. Kaway. Kaway. Kaway, boy. Pa. Another yellow tail. Tail, sa'yo. Yellow fish. Snapper. Tail. Oh yeah. Snapper. No. Oy, good food. Oy. Tabalo. Parang alang-aling haba.
Good size. Sheesh. Third catch. Undersize pala. Hindi pala good size. Tapos kasi nandun ko. Undersize guys. Ito tumutunog. Kala ko ito. Fish on. Fish on boy. Okay. Ang yellow tail kasi sa ayaw mo sa pala sinabi ako si Marcel. Marcel, ano naman. Fish on boy. Big fish. Guys, good size snapper. Ito. Yan lang. Dali lang boss. Huwag ka na sumama. Guys, another good size snapper, I think. Ayan. Garnard. Ducky Garnard eh. Pero no, ba kayo? Hello boss. Eh syempre alam mo namang fishing day. Today is my fishing day. Relax. Huge Garnard guys. Love you. Sige na mamaya, ito. Kar. Oh, may hila. Yan o. Snapper. Nagbangka kami ni Gar. Eto malapit lang. Oh. Ayun nangingisla oh. Patay. Hindi ka nag-ano mo yun. Hindi. Donkey snapper guys. Dangkalitan na, dangkalitan. Ang laki ng Garnard ah. No. Maganda yung hagat ka na. Yan na haba guys. Fish on again. Another Fish. Garnard. Double. Snapper. Wag lang. Oh my god. Laki ng snapper mo ah. Third snaps guys. And it looked pretty promising. Wala ganyan lolo. Yes sir. 33. Wait. 33. 32.5. Hindi ako sila kuya. Alright. Wala. Mukhang good size nila na. Haha! Another good size. Maliit na small. Kaway pala. Huli naman ka. Diyan ka na. Pinagat ba? Parang hindi.
Fish on. Fish on guys. Uy, wala ba? Laban. Malamig talaga itong ano. Pucha. Sa'yo kuya, saan ka dito? Ba't lumapit dyan yan? Walang nahuli ng ano yun. Illegal yun. Ba't lumapit dito? Kami huling illegal. Ayun na. Okay. Fish on guys. Uy, sakay. Kaway. Yung mga kaway-kaway na yan, hindi na natin palagi pasin yan. Garnard. Snapper. Ano ba ka? Ay ya, laki nun ah. Nakita mo? Hindi ko napasin. Snapper. Nakawala, gagi. Gagi na yun. Laking snapper. Ito kaliwa, ano? Yellow tail. Yee! Puchik. Laking snapper nun. Hindi ko nakita. Balbalubog kasi ako. Uwi tayo ng ano. At masaya. Oo. Enjoy life. Siyempre. Kasi pabago-bago na ang ano ng sistema ngayon. Ayun na. Good size yung kanina. Na ano lang, nakawala lang. Kaway. Grabe yung ano ko ah. Natigil ang kaway ah. Na. Another guys. Sige pa ako isang ano. Ganda-ganda paing. Nandito banda ang mga kaway eh. Nandito yung mga snapper. Kuha lang ng ano. Kaway. Nakahuli ng wave. Kaway ano? Ano mga nahuli ng wave? Kaway. Kaway. Wave. Wave lang. Huli niya wave lang. Ba? Bangis na yan. Uy. Ha? Wala. Good size guys. Kaway. Fish on guys. Fish on. Wala. Nandito. Uy, yellow tail. Laki oh. Laki oh. Yellow tail guys. Yellow tail, pang isang linggong ulam. Makakatipid na naman. Isa mo. Pinalon. On. Ayan. Ikot siya. Nakawala siya. Ito muna. Unahin natin ito, malakas to eh. Malakas. Paano makakakulit ito, loko? Ito na naman. Yellow tail to. Yellow tail. Ang dalaw eh. Ay. Wave. Nakahuli ng wave. Number 1. Number 1. Wave.
Another wave. Kay dami ng wave na nahuli. Fish on. Number 1 fish. Mimo. Tapos pag tinanong, may nahuli kayong snapper? Mimo lang. Ano, tinukuhanan na naman. Ano, sasabi ko lang sa'yo. Uy, pati Uy, gulay. garnard. Uy, laki. Panalo na. Panalo na. Panalo na guys. Panalo na. Yellowtail Sanggo. Putang na, sinabit yung kamay ko. Pahingan ko lang to. Tulungan kita. Okay na. Madali lang yan. Okay, kokok. Relax, kokok. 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 Eh, nag-hook lang pala to. Nakahuk lang siya. Hindi na. Sabi ko matigas na pala itong ano, kailangan ng magrasa. Ay, Huwag kang makakawala. pag nakawala. Not bad. Not bad guys. Layo na ng ano, live bait natin ah. Sana Okay ba? na nga yan. Ayun oh. Kaya nga. Mamaya bigla may dumaan eh. Sabog ang line. Yung nakaraan nun, yung ano. Di ba yung nasa Nagkakayak? work? Nasa work. Ayun na naman. Sheesh! Fish on na naman. Kahaway! Wave. I told you, wave. Relax, Junjun wave. Ano ba ako isang game? Pan-chill-chill ko lang. Ayun na naman oh. Ito man eh oh. Pucha, lumipat. Lumipat siya. Masaya, ito na naman oh. Yellowtail. Iba ang galaw eh. Iba ang galaw eh. Parang manok lang. Yellowtail yan. Hindi pa yata nakauli yellow. Ito na naman. Grabe yan ah. Ay, ito ah. Kahaway. Wave. Kaya pala eh. Malakas. Malakas ano? Malakas wave eh. Malakas umitak eh. Tingnan mo. Pati ito na may Ay, wala ko meron na. Pati ito na yun. Binulatin eh. Dito! Uy, yellowtail. Parang ano to? Kokok. Uy, sakto. Pag kayong gitna, saging kinain. Hindi. Hindi ba? Sakto. Pero wala nang saging ha. Oh, malalaglag talaga yun. Ay, balat ng saging lalinigay ko eh. Para magkaalaman. Ang aking boss ay nagalit na nang ako ay biglang namingwit.
Fern man. Ang dami pa nandun, no? Sa dulo. Na. Ang dami. Oo. Tanong mo. Oo. May mga ibon din yata dun. Kayak ba yan? Ayaw pang umaraw ah. Fish on guys. Banana ang gusto ng yellowtail. Banana. Banana split. Aray ko. Banana guys. Ba, naka-yellow tail ka rin pala. Banana pa. Alright guys, fish on. Number 1. Uy, good size. Snapper to. Snapper guys. Malaki. Ito yung sa ano. Aray ko. Nakauli din. Teka mga good size yan ah. Hindi mo mga alanganin. No? Mga alanganin siya. Check mo. Ito. Ano kaya? Mandaan. Alanganin. Ay. Undersize guys. Ocho. Ako naman ang eewe. Jack! Alam po eh. Meron pala. Meron. Huli din ako. Okay, snapper to ah. Yellowtail, gagi. Grabe yung nangyari dito. Yan, Huli to. huli na nga. Kakababa lang kanina yan, huli na pala agad. Malakas to, kaway siguro to. Andyan na naman sila. Another wave. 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 Wave to. Ano ito mo? Ito lang. Nada. Arwana. Ano ba? Wave. Yan yung away natin. Baka sumubro tayo. Hindi. Ano? Aso. Away. Away guys. Nalaglag pala. Grabe ah. Grabe yan ah. Kahaway yan ah. Nalaglag pala. Putik.